Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi partner, how are you? Eto, nananatiling buhay sa kabila ng lahat. Mabuting buti pa naman. Kalaban. Lumaban, di ba? Walang susuko mga kaibigan, matibay. Walang magi-give up, di ba? Tama, ang importantious laban. So isa na namang panibagong morning po ito mga kabisyo na haharapin po natin sa work, kung work from home ka, kung actual na nagtatrabaho ka na talaga sa inyong opisina. Naku, nakakaloka talaga ang mga eksena. Yung isa kong kaibigan nakipag-away siya dun sa isa niyang kumare. Kanina lang, partner. Alam mo na, chismis ko na rin to. Anong nangyari? Anong chismis? Sabunutan bang nangyari? Ito ba dahil sa sa agawan ng jowa ba ito? Hindi. Agawan ba ng asawa? Hindi. Nagkaagawan ng customer. Uy, alam mo ba? Nagkaagawan. Ito na nga ang nangyari. Makinig ka. Tayo lang nakakaalam nito tayong dalawa lang Tatlo lang tayo nakakaalam nito Ikaw, ako, at ang buong barangay. Tatlo lang, di ba? So, nagkaroon sila ng misunderstanding, partner. Kasi parehas sila, partner, na nagbebenta ng beauty products. Tapos, nagkaroon sila ng pag-aaway kasi nagkaroon ng agawan ng customer. Kasi parang yung beauty products na yun, partner, ang SRP daw ay 180 pesos. So, 180 pesos ang SRP. Syempre, papatungan mo, ganyan. So, yung friend ko, pinatungan niya lang ng 30. So, 210. Yung isa, pinatungan niya ng 40. So, 220. Parang gano'n. So, nagkaroon sila ng awayan. Tapos, nagkaroon ng mga ng agawan ng mga customer. So, ngayon, ako yung nakapagitna sa kanilang dalawa, partner. Ano, partner? Akala ko yung isa pinatungan ng 1,000, mapapaaway ka talaga niyan. Hindi, partner. Pinatungan mo ng 1,000, talagang mapapaaway ka. Alam mo, partner. Ko. Actually, partner, kapag pinatungan mo rin naman na masyado mataas yung SRP, ikaw din naman yung kawawa dun Kasi eventually, malalaman ng mga tao na merong nagtitinda ng mas mura. Ang ending dito, hindi ka mabebenta kasi masyadong mahal, di ba? So ngayon, hindi ko tuloy alam ang gagawin ko. Masasaktan ka sa bandang huli. Kaya nga So parang partner, ayoko na nga partner pumagitna, partner kasi wala naman akong kinalaman dyan. Hindi naman ako kikita dun sa mga beauty products. Bakit ba ako nagpapagitna? Nakakaloka, di ba? Hindi ka naman yata share sa business. Di ba? Hindi ka investor sa business. Wala kang kikitain. Hindi rin. Wala. Sa bagay, hindi na lang talaga ako makikialam. Ay, nako, nakakaloka. Siguro alam niyo po mga kabisyo, para maiwasan din yung mga ganyan. Although hindi mo naman maiiwasan competition yan, di ba? Parang katulad ng kapag ikaw ay nasa mall, di ba lahat ng mga sapatos tabi-tabi, lahat ng mga makeup tabi-tabi, di ba? Lahat ng mga powder tabi-tabi. So, hindi naman yan magkakahiwalay talaga, para ang intention ay hindi mag-compete against each other. Talagang magkakatabi yan para syempre makapili ka talaga ng kung ano ang okay at the best. So, talagang talagang it happens na minsan may mas mahal, minsan may mas mura, yung mga ganun. Kaya nag-aaway yung silang dalawa kasi mas mura, dahil mas mura. Mas mura yung binibenta ng friend ko at dahil doon, mas bumibili sa kanya. Kasi alam mo, partner, sa panahon ng pandemic, ito talaga yung na-realize ko Every peso matters. Na ultimo 10 piso pag-aawayan. Diba? Isipin mo yun, 10 piso pinag-aawayan natin dito.
Nakakaloka talaga, di ba? Kasi syempre siguro sa 10 piso may mabibili ka ng ilang piraso ng gulay o isang piraso ng kamatis or something, gano'n. So, ang pinaglalabanan kasi dito, bukod sa 10 piso, volume. So, syempre, partner, kapag mas madami na yung bumili dun sa kaibigan ko kasi mas mura ng 10 piso, talagang mas kikita siya. So, nagkakaroon talaga ng awayan. Pero ganun talaga sa isang sa isang business, you have to understand that there is competition. Normal talaga na merong competition. Normal talaga na nagkakaroon ng ganyan na awayan. Hindi pwedeng mahina ang kalooban kapag kadating sa business. Di ba, partner? Yun ang sasabihin ko doon sa magkaibigan. Pinasok nyo yan, panindigan nyo yan, di ba? Nakakaloka. Totoo yun, dapat talaga, kung sino man yung mga nagbabalak na pumasok sa isang business, di ba, sa larangan ng pagnenegosyo, dapat magkaroon ka talaga ng understanding. Dadalawa pa lang kayo naghaharap niyan pagdating sa competition. Paano pag nalaman mo na 10 pala kayo sa competition? Tama. So, ibig sabihin, ito ay aawayin mo lagi. Every time na malalaman mo yung advantage ng negosyo nila sa negosyo mo, hindi ganon. So, ibig sabihin, sa madaling salita, pagalingan po ito ng diskarte. Kung ang strategy nila is mas mababa ang presyo, walang pakialamanan na, di ba, sa madaling salita, parang ano lang yan parang buhay ng tao Okay ka lang maapektuhan pero wag kang makikialam. Ganun din pagdating sa business. Kanyang-kanyang strategy yan. Di ba? Pwede kang maapektuhan ng strategy nila, pero nagawa ka ng panibagong strategy mo para mas malamangan yung business strategy nila. Hindi pwedeng aawain yung taong yun. Again, kanya-kanya ng isip. Dapat dyan. Tama. At yung sinasabi ni partner na strategy, it doesn't necessarily have to be na mas mababa yung presyo mo, ha? Hindi ibig sabihin na mas mababa agad yung presyo mo katulad ng ginawa ng isa kong kaibigan. Ang strategy ng iba, partner, service. Servisyong totoo. Ibig sabihin, pwedeng free delivery or pwedeng every time na magde-deliver ka ng products, may kasamang ilang piraso ng pandesal. Alam mo yun, yung marunong ka dapat mag-PR. Kasi syempre, alam mo, Kabisyo, kung nagbebenta ka ng bagay, tapos masama yung ugali mo, yun nakaka-irita ka, yun nakaka-visit kang kausap. Huwag ka mag-expect na merong bibili sa'yo. Pero, di ba, partner, pansinin mo, bakit tayo nagkakaroon ng mga suki? Di ba, bakit tayo merong favorite na puntahan? Whether it's a restaurant, or paggawaan ng sasakyan, 'di ba, partner? O kaya talyer, o kaya yan. Ito nga yung example. Bakit may favorite tayo na produkto pagdating sa beauty products? Kasi meron tayong nakikita diyan na wala doon sa iba 'di ba? So yun yung sinasabi ni partner na strategy. At ang strategy, hindi necessary na mas mababa ang presyo kasi minsan yung iba din, kapag mas mababa ang presyo, nagtatanong, anong catch? Bakit masyado mababa ang presyo? Alam ko naman, hindi naman ganyan talaga kababa yan. Kapag ka gano'n, mag-iisip ka, baka naman yung beauty product na yan, nakakapula kasi nakakasunog na. Oo. Diba? Ganun. So, it all boils down. Nakakapangit. Totoo, diba? Mas mura siya kasi nakakapangit siya, hindi siya nakakaganda. Diba? So, pwedeng ang strategy mo naman dito, parang sobra kang malambing. Alam mo yung kahit hindi mo naman siya sis, hindi mo naman siya beshi, hindi mo siya momshi, pero alam mo, may mga ganun ka na, alam mo, sa tuwing alam mo, ito pwedeng style mo mag-profiling ka. Mag-profile ka. So, halimbawa, meron ka mga tina-target na mga ng mga nanay na dyan sa barangay. Ipo-profile mo na sila, alam mo na may anak. Not necessarily na kung may oras ka, alamin yung tungkol sa anak nila, go. Pero kung alam mo may anak, ganito lang yung kasimple. Uy, ma'am, kumusta yung mga bagets mo? Mga ganun yung mga very generic na mga pagkamusta o kaya homeschool ba sila o online? Kailan napasok ka? Nag-enroll na ba? Mga ganun ba? Kasi kapag naramdaman nila nung customer na parang importante sila at may alam ka sa buhay nila, advantage mo yun. Diba? Yes. Advantage mo yun, Kabisyo. Para kang namumuliti ka. Natanda mo, partner, nung meron tayong in-interview na isang senador, tapos ang una niyang sinabi sa akin, "Hi Nicole, kumusta yung anak mo?" Tapos nakapanganak ka na pala, kumusta yung panganay mo? So, ako, partner, nung parang doon pa lang nakuha niya na yung boto ko Kasi una, natandaan niya na may panganay ako. Pangalawa, alam niya nakakapanganak ko lang. So, she did her research. Whether or not may alam siya sa akin na
nag-effort siya talaga na alamin yung tungkol sa akin. And dahil doon, nakuha niya na yung boto ko. Parang very personal. So, isang magandang strategy yung personal ka. Yung very, very personal ka sa kanya. Kung di mo kaya yung pagbaba ng presyo, kasi hindi na naman talaga lahat kaya afford yung pagbaba ng presyo eh. 'Di ba? Ang carry mong gawin, yung maging personal ka. Ganun. Correct. Uulitin namin sa mga papasok po sa business, kaya kailangan talaga kanya-kanyang isip ng strategiya, ng diskarte. At kailangan beneficial ito sa buong industriya kasi may mga ilang negosyante ng diskarte nila naninira ng kapwa nila negosyante. Di ba? Hindi rin maganda yun kasi nakakatakot yun, baka mag-backfire sa'yo. Yung tipong, naku, wag kang pupunta kay ganyan. Ang mga beauty products niya dyan, ano yan, peke lahat yan, di ba? Huwag kang bibili ng gatas dyan kasi yung gatas nila may halong harina. Di ba? Hindi pwedeng gano'n kasi magpa-backfire din sa'yo yun. Kapag nalaman nila naninira ka, babalik sa iyo lahat ng paninira mo. Kailangan sa pag-isip ng strategy, tama yun, yung presyo, maganda yung naisip ng kalaban mo kasi nag-o-offer sila ng mas mababang presyo kumpara sa iyo. So kung mas mababa yung offer nila, huwag mo nang mas babaan yung sa iyo. Isip ka na lang ng panibagong strategy. Tama yung pinanggit mo, partner, na hindi mo man maibaba yung presyo mo, bawi ka naman sa service. Di ba? Sila nga, mababa yung presyo pero yung delivery naman ng mga products nila isang 1 week delayed. Di ba? Eh ikaw, isang tawag lang, day delivery. Nandiyan ka agad. Correct. Sa ganung aspeto. Tapos pag i-deliver pa yon nung kung sino mang magde-deliver, may kasamang masahe. Di ba? Yung mga, di ba? Yung mga mo yan? Mga ganun. Babalik-balik ka talaga. Babalik-balikan ka talaga. Alam mo, totoo yan eh. Para sa akin, partner, it really boils down to to service, to good service. Kasi yung product mismo, alam na natin yan. Halimbawa, partner, meron akong favorite na restaurant na puntahan na pag umupo ako doon, alam niya na kagad, kahit hindi ko sinasabi, kung anong klase ng kape yung gusto ko. 'Di ba? Or kung alam niya na kagad, kahit hindi ko sinasabi na gusto niya yung electric pan nakatapat sa leeg ko. Yung mga ganun ba? Kumbaga parang feel na feel mo talaga na may personal touch. At kapag kasi may personal touch ka, Bisyo, wala na. Nakuha mo na talaga yan. 'Di ba? Kasi minsan, it's not just about the product eh. Kasi yung produkto, lalong-lalo na kung alam mo naman, kunyari, pagkain, kung alam mo naman masarap, hindi mo na hindi na issue yung quality kasi alam mo naman masarap. So kung beauty product yan, kabisyo, kung alam mo naman talagang effective, non-issue na din yan. Talagang sa service, doon ka bumawi. Libreng tips yan ha, mula sa amin ni Chris Chuper. So good luck. Huwag kayong masyadong mainis at mairita sa competition. Actually, in fact, ang competition ay nagpapalakas din sa atin paminsan. Maayon sa mga pag-aaral, kapag meron kang competition, mas lumalakas ka din. Diba? So, sa halip na magalit dahil meron kang ka-competition, matuwa ka, diba? Tsaka, maging happy ka rin for other people dahil meron din silang source of income. Alam mo, sa panahon ngayon ng pandemic, sa panahon ngayon na ang daming naghihirap, ang daming lipas gutom, sabi nga natin sa radyo kanina, partner, lipas gutom na. Diba? Sa panahon na madaming lipas gutom, maging mas compassionate tayo, yung magkaroon ba ng care sa ibang tao, yung sa halip na mainis tayo sa success nila, o mainis tayo kasi nagbebenta na din sila, o mainis tayo kasi meron silang ginagawang diskarte, sa halip na mainis tayo, dapat maging happy tayo para sa kanila kasi dahil sa ginagawa nilang diskarte na yan, nakakakain yung mga pamilya nila. Yung mga, isipin mo na, wag mo na isipin yung kumari mong nakakairatang makapalang lipstick, di ba? Wag mo nang isipin yung kumari mong yan. Ang isipin mo na lang, kabisyo, yung mga anak niya. Di ba? Nang dahil sa pagpupursige niya, gumagawa siya ng lahat ng klase ng diskarte, may kakainan yung mga anak niya. Hindi titigil sa pag-aaral this school year dahil may makakabili ng tablet, di ba? Makakapag-online blended learning, ganun. Doon mo na lang tingnan sa aspetong yan, kesa mainis ka. Kasi lahat po gumagawa talaga ng paraan para kumita eh. Agree ako dyan na sobrang, yun nga, ang masama pa nito, di ba nabanggit mo na magkumare pa sila. Ibig sabihin mo yun, magkaibigan kayo, tapos nagkataon lang na pinalano nung o hindi nagkataon, talagang gusto lang dumiskarte nung kumare mo, di ba, para makasurvive ngayong panahon ng pandemic, kaya siya nag-business. Tapos aawayin mo, hindi gano'n. Nasabi pang kaibigan ka kung nangaaway ka din lamang naman sa pag-asenso ng isang tao. Di ba? Bakit gano'n? Bakit madami sa atin gano'n eh?
kapag nakahanap ng diskarte yung isang tao, halimbawa, particularly kaibigan mo, di ba, tas nakita mong umaangat ang buhay niya, sa halip na suportahan mo, hihilain mo siya pababa, sisiraan mo siya, aawayin mo siya. Huwag ganon. Di ba? Dapat maging happy ka dun sa kaibigan mo at suportahan mo yung naisip niyang business. Huwag mo siyang itratong huwag mo siyang itratong kalaban, huwag mo siyang itratong kaaway. Instead, itrato mo siya na alay. 'Di ba? Kasi marami kayong naseservisyohan na tao, itrato mo siyang kaibigan pa rin. Huwag kang makikipag-away dahil nakita mo lang na umaasenso yung kaibigan mo. 'Di ba? Hindi magandang ugali 'yan. Babagsak talaga yung business mo. Maniwala. Kanya-kanya 'yan. Strategy niya yun, isip ka ng iba pang strategy mo kung paano mas mapapansin yung business mo. Doon na lang. Correct. Good luck ng bongga. Pero alam mo, partner, on the other hand, pagdating naman sa produkto, madami din talaga mga beauty products ngayon ang mura, no? Sa totoo lang. And dapat lang maging you make sure na madami na ang nakagamit, kakilala mo yung nag-endorso, di ba? Kasi feeling ko, partner, yung pagpapaganda, hindi na siya ganun kamahal eh. Hindi na siya yung parang kailangan, madaming ways para gumanda nang hindi kailangan na sobrang mahal yung pipiliin mo mga produkto, di ba? Wala lang. So, good luck po sa mga ano ba yung produktong binebenta niya? Mga anong tawag doon, yung mga pinatuturok din? O yung mga hindi partner hindi partner mga rejuvenating hindi partner yung mga kit partner, yung mga step 1, 2, 3, 4, 5 yung kaya kakikinis partner kasi susunugin niya muna yung mukha mo. Ganon, kaya kakikinis. O diba? Ayun yung pinag-awayan nila mga product. Maraming paraan para gumanda ka. Sabi ko nga, may mga kaibigan ako na ang ginagamit nila, di ba, yung mga usong-usong ngayon, yung collagen. Sabi ko, kung yun yung paraan yung collagen, ako may paraan din, collagen. Di ba? Yun pa lang na inuman gin. Collagen? Yun na pala ng gin. Habang lasing ka, maganda ka sa paningin ng iba. Collagen. Pero totoo yan. May mga iba nagko-collagen, mga ganun-ganon. Pero minsan, may maharlika, minsan wali, di ba? So good luck sa mga pagpapaganda, good luck sa mga business na ganyan at naway hindi na kayo magkaroon ng awayan. Parte talaga ng business yung mga ganyang klase mga eksena. Alam mo, partner, speaking of business, no, ang business natin is media. Ang business natin is entertainment, 'di ba? Nakita ko lang yung post ng isa kong kaibigan ng isang araw na si Giselle Sanchez. Nag-post siya sa kanya Instagram na parang ang post niya, partner, is a selfie hindi selfie, pero pinicturean siya with a big crowd. Kasi host din to si Giselle. So, parang sinabi niya doon na, I claim that one day, we will be hosting in big crowds again, di ba? Para sa amin ni Chuper na nasa industriya ng entertainment, nami-miss po talaga din namin yung big crowds. We miss the people. Alam mo yung nakakamiss ang lahat ng maraming mga bagay. We miss a lot of people. I miss people. Alam mo kanina nga si Boy Pindot merong sinend sa atin sa ating GC partner na eksena nung shoot nung OBB natin kasi ito yung suot ko tsaka ito yung suot mo yung OBB natin dito para sa Tambalan, partner. Sobrang antok mo nung pagod na pagod ka, natutulog ka. So, kunyari iniiyakan ka namin. Antok na. Pakana mo yan yung mga ganyan Ikaw pasimulo ka talaga Nakakatutulog diba? Yung tao ni Torbo mo. Nananahimik yung tao. Gumagawa ng panis na laway. Tinan mo, layo-layo na ng rating ko dyan. Nasa Japan na nga ako niyan. Tapos sibilan niyo kong istorbo. Nakakaloka kasi natutulog si Chuper sa kalagitnaan ng ingay namin na photoshoot. So naisip, hindi ko alam kung sino nakaisip, partner, na parang kunyari iyakan siya. Tapos ito yung mga linyahan pa nila Butching dyan na parang nasa mamimiss ka namin.
Ayan po, kung di nyo pa po kilala, yan po si Robin Shena, yung naka-blue. Nakita yung balikat. Tapos itong nakasalampak sa floor ay si Labuching. Tapos ako yan, yung nahirapang tumayo. Tingnan mo nga ulit yun. Ulitin mo nga ulit yung mga boyfriend doon. Magandang slow-mo yun, Boy P. Magandang slow-mo yun. Makikita yung difference ng may edad sa wala. Ayan. Iniiyakan namin kunwari si Chuper. Kasi si Chuper nagising, di ba? Tingnan mo, yung mga si Robin Shena, tawang-tawa. Dali na kayo. Nakatayo agad si Robin. Tingnan mo to si Labuching dancer palibhasa, 'di ba? So, nakasalampak pero maya-maya nakatayo, walang kahirap-hirap naka-heels. Si Nicole, boob. Kailangan ng alalay. Humingi ng alalay doon sa sopa. Nakakaloka. Grabe, Jesus. Nung pinanood. Mabagal pa yan sa nung pinanood yan. Partner. Ayun na nga eh. Hindi ko nakita yun. Hindi ko nakita yun kanina nung sinend sa atin ni Boy P. Boy Pindot, diba? Pero nakita ko ulit ngayon nung inulit-ulit. Ay, parang ako lang yung nahirapang tumayo. Nakakaloka yung hirap-hirap akong tumayo. Ay, nako. Pero alam mo, partner, tama ka doon sa sinabi mo, no? Doon sa sinabi ni Giselle Sanchez na correct ka. Yun yung bahagi ng business natin, particularly tayo kasi di ba mga host nga tayo ng napakaraming events na sobrang naapektuhan ng pandemic. Yun yung bahagi ng business natin na huli natin babalikan. Kasi mass gathering ito eh. Di ba? Matatagal pa bago ulit ng mass gathering. Isipin mo yun, kailan ulit magagamit ang hall, ang isang function hall. Kailan ulit magagamit ang di ba, ang isang gymnasium, ang isang hotel. So bago mapuno ng tao 'yan, di ba? Matatagalan pa ulit 'yan pag nagkaroon na siguro ng vaccine. Pag na lahat. So that's the only time na magkakaroon ulit tayo ng ganung klase ng business di ba? Para makapag-post. Ng ganung klase ng at matagal pa yun. Huli yun. Babalik siguro yung industry, babalik yung manufacturing, o ano man, pero yung field natin pagdating sa host, matatagalan hosting. Pa yun. Correct. Kaya nga partner, meron na tayong mga inquiries for FB Live hosting, ganyan, kasi nga matatagalan pa yung regular na talagang merong crowd. Kaya nagulat din ako ng isang araw, meron akong isang pina-follow sa Instagram na meron na silang sabi niya parang first event after the pandemic or first event after the declaration of ECQ yung noon. First event. So, as in full-blown party siya, partner. Pero, yung mga tables, hiwa-hiwalay. Parang yung venue is good for 500. Pamalaki yung venue, tapos yung tables, iilan lang. So parang feeling ko nga partner yung makaka-afford ng mga ganun, yung mga mayayaman Diba? Kasi syempre mag-aano sila, pipili sila ng malaking venue, tapos iilan lang yung imbitahan nila, pero full-blown yung celebration, diba? Ay nako, totoo yan, medyo talagang kailangan nating mag-isip ng iba pang mga para-paraan partner para kumita kasi matagal-tagal pa itong yung racket, hindi natin alam kung kailan. Diba? Sabi ko nga sa iyo, pinabala ko na rin mag-online business kaya lang natatakot ako. Itong nakaraang linggo, may naisip akong ibenta na gamot. Kaya lang ano na naman yan, bawal na gamot kasi yan Illegal kasi yung sayo. Nung nagbenta nga ako ng gamot dun sa suki namin, tinigil ko na. Kasi sabi niya, Chris, may nararamdaman na ako sa'yo. Sabi niya ganyan. Ano? Nakakainis Nakakapwisit, partner. Kaya tinigil ko na. Ala, naghang. Sino ba naghang? Oo, so, lagi ka po disclaimer,
lagi ka may disclaimer, partner. Hindi po ako kasali. Grabe, ang bata. Ang bata, oh. Grabe. As in, ibang level. Abinis kala mo naliligo ng ng araw-araw hindi naman. Oo, kakinisan, gravacious. Ay, nako, pero alam mo, dami talagang Tingnan mo may events and catering. Yung events and catering, sobrang affected din talaga sila. Isipin mo, kailan pa ulit sila babalik. Diba? Yung investment nila, sobrang laki din. Meron akong kakilala, kaka-open pa lang ng kanyang catering service. 2 buwan bago mag-pandemic, partner. Isipin mo yun, gumastos siya ng million, isipin bumili siya ng truck, bumili siya ng napakaraming tables and chairs. Tapos yung mga lalagyan, yung table na mahaba, tapos may mga gagandang ilaw. Hindi since lang mga events na yun, di ba, cancel ng mga birthday celebrations, yung wedding, wala naman masyado ngayon, so hindi niya nagagamit. Hindi pa siya tumutubo, hindi pa siya nag-break even. Kaka-open pa lang. Well, wag kang mag-alala dun sa friend mong yun, sasabihin ko sa'yo, hindi ka naman nag-iisa. Madaming ganyan ang eksena. Diba? So, wag ka din mag-alala kasi sa ngayon, dapat hahanap ka ng ibang pwedeng pagkakitaan. For the meantime, diba? Pwede naman yung mga kung sa tingin mo matagal pa to, tapos pwede mo munang ibenta yan lahat. Ewan ko, di ko alam. Pag-isipan ninyo. Di ba? Pero pwede online. Diba? Pwede. Slightly used yung table, di ba? Oo. O di naman kaya magpo-promo ka na parang, halimbawa, Father's Day. Parang ganyan, free use of ganito, ganyan. Yung mga ganun. Kasi, hindi ka talaga mag-expect ng mga malakihan Pero, pwede ka namang gumawa ng paraan. Ito yung sinasabi mo, partner, siguro nabasa mo to dito sa ating FB Live, yung F&B rentals. Yung F&B rentals, partner. Yun nga, catering sila puro canceled events. Pero partner, during this ECQ, nung ECQ, na-discover nila yung bigas. Sila yung supplier namin ng Jasmine Donorado Rice. So isipin mo during ECQ nila na-discover yung bigas. So ibig sabihin, pwedeng magawa ng paraan. Ayan, ganun lang yun. Tama, pwede. So, isip ka pa, kunyari, yung catering business mo, pwedeng mong gawin dyan, di ba? Magagamit mo ba siya ngayong panahon ng pandemic? Kung hindi ka maisip, di buy and sell, di ba? Pero yung mapagbebentahan mo niyan, ipunin mo ulit para pag normal na lahat, ibili mo ulit ng panibagamit. At least, di ba? Bago po. Correct. Kesa mas mamamakin, di ba? Dagain niyan sa warehouse ninyo. Hindi naman hindi pa magagalaw, maliit pa ng ganun-ganun na lang. You might as well sell it, di ba? Para muna. Bili ka ng bago. Nakakatawa nga, partner, di ba? Kinakwento ko ng isang araw sa'yo na meron ng tinatawag na barter system. So, finally, dito po sa aming community, meron pong barter. So, meron kang mga items na gusto mong i-barter for items, di ba? So, kagabi, naghahalongkat ako sa closet ko ng mga pwedeng, put-put-put ng mga pwedeng i-barter. Tapos, meron ako nakita na lipstick ko na hindi pa used, na mga lipstick, tapos mga pilikmata, partner, na unused, pero medyo sira na yung box, tapos yung makeup brushes na hindi used. Tapos pinost ko lang, sabi ko, unused original Kylie lipstick and makeup brush, ganyan, and eyelash extensions, ganyan. Barter for 1 pack of chicken nuggets. O di ba, may na-close ako, partner. So, mamaya, makuha ko ng chicken nuggets ko. Di ba? Alam mo yung mga ganon, nakakatuwa lang na nakakaaliw. Na parang, halimbawa, meron kang dyan sa bahay ninyo na matagal ng hindi mo nagagamit or hindi mo kailangan. Baka kailangan kasi siya ng iba.
Tapos pwede mo siyang i-barter. So kung hindi pa nasisimula ng community nyo yan, that is something that you can start with. 'Di ba? So halimbawa, Okay. naalala ko lang yan, partner, kasi sabi mo yung mga catering. Merong isa kasi doon na item na parang ang binarter niya is yung mga magaganda na stainless steel na mga, yun nga, ng mga pang scoop, yung mga ganun. Tapos ang daming nagkaagawan kasi parang ang pinapabarter niya lang, parang isang tray ng itlog. Magkano lang yung isang tray ng itlog, di ba? Tapos makakuha ka ng apat na stainless steel na iba't ibang ano. Pero, di ba, kung nakatambak lang din naman yan sa bahay mo, di, alin mo na, gawin mo ng pagkain, di ba? Gawin mo ng tempo, di ba? Totoo ka dyan. Maganda yun. Ito nga, may nag-message agad sa akin na maganda, sabi niya na, napag-usapan nyo nga yung barter system. Sabi niya, pwede bang gawing i-barter itong asawa ko kasi hindi naman nagagamit eh. Pambihira. Grabe siya sa hindi naman nagagamit. Slightly used daw, baka sa kanila kaguluhan pa. O kaya partner, ipa-barter yung isa baka kasi overused. Diba? Pwede. O kaya luma na kasi, 'di ba? Ganun. Anyways, gagawa ka talaga ng mga makaway ka kayo. Gagawa ka talaga ng mga ways and means, Kabisyo, kasi kung hindi ka talaga kikilos, wala talagang mangyayari sa iyo. Hello and happy viewing kay Miss Philip, Dr. Lero, Miss Grace Vives. Hello po sa inyo. Maraming salamat sa pagtutok po sa amin. Thank you very much. O siya, partner. Oo nga. Gora na tayo kasi may meeting tayo ng 10:30. Yes. Kailangan ko pang magtutoothbrush muna ako, baka maamoy sa meeting, nakakahiya. Ako kakain muna ako, baka maamoy din nila yung dighay kung alam nilang Friday ulit po mga Kabisyo! Ingat po kayo, stay safe. Salamat. Zero. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.